Hello guys! Welcome back to my channel. And ngayon pag-usapan naman natin ang aking top 5 lip tints. Pero bago yan, happy 200,000 subscribers! From the bottom of my heart and my hypothalamus. Sa mga hindi nakakalam, yung hypothalamus daw, sabi ng science teacher ko, yun daw yung part ng brain natin na kung saan nade-develop yung emotions, pati yung love. From the bottom of my heart and from the bottom of my hypothalamus, thank you so much sa inyong lahat. Nag-subscribe kayo sa channel ko. Nanonood man kayo or hindi. I mean, alam naman natin ang laki ng difference sa number of subscribers ko at saka sa number ng avid viewers ko. Yung palagi talaga nanonood sa akin. Kahit alin ka man sa dalawa or lagi ka nanonood ng videos ko, thank you so much. Thank you! Hindi ko mararating itong lahat kung hindi dahil sa inyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na rin kayo para maging isa na kayo sa aking lukarats. Maraming salamat at dahil dyan, andito itong box na ito. Ang bigat. So, itong box na to, this is from sample room. Yung nakuha ko yung sa Glutasy something nila. Pero, syempre, recycle natin. Dito ko ilalagay yung for giveaway ko. Sabi ko sa inyo, sobrang bongga ng giveaway ko na to. Kasi, although, yung iba dito pre-loved, ito yung mga dinistash ko nung nag-declutter ako ng makeup ko. Ito yung mga nag-declutter ko. Ito yung mga na-declutter kong makeup noon. Yung iba dito, not cruelty-free, kaya ako siya diniclutter, ganun. Ayoko naman lang sila dito sa bahay. At saka hindi ko na rin sila gagamitin, magagamit. Kasi marami pa akong extra makeup. So, na cruelty-free. Kaya ibibigay ko to, pre-love man siya. Hindi ko naman pinipilit. Alam ko yung iba sensitive sa mga pre-love makeup. Ganun. Pero isa-sanitize ko to lahat bago ko to ibigay sa inyo, diba? Sisanitize nyo na lang din ang alcohol, ganun, spray nyo lang din bago nyo gamitin. Ayun, kung nasa inyo kung sasali kayo or hindi, pero ito siya, 2 eyeshadow palette, 3 eyeshadow palette, Pond's, BB cream, Benefit blush, Vanilla Co, Etude House, Maybelline, ayan, andyan silang lahat. At saka, itong Misha na Time Revolution Perfect Essence. So, yung mechanics, just subscribe to sa aking YouTube channel. October 31 siya mag-e-end sa katapusan nitong buwan na to. So, yun na nga. So, sa top 5 lip tints ko. Medyo maselan ako sa lip tint. Kasi, gusto ko sa lip tint. Ayoko kasi ng tubig lang. Tapos, sinaluan lang ng food coloring. Alam niyo yun, mapapansin nyo naman eh. Kasi may mga lip tint na pag nilagay mo sa lips mo, pag natuyo, naiwan lang yung shade. Pero, nagda-dry yung lips. Nagigets niyo ba ako? Parang may mga na-encounter kasi akong lip tints na gano'n, na parang literal na tubig na talaga siya na kinulayan. Pag nilagay mo sa lips mo, nakaka-dry pa siya ng lips lalo, gano'n. At saka hindi long lasting. Ayun, dun lang naman ako yun lang naman yung requirement ko para magustuhan ko ang isang lip tint. Ayoko lang talaga nung nagda-dry. Mas gusto ko yung medyo may moisturize something. Parang moisturize yung lips ko. Parang malambot. So, uunahin na natin itong Vice Cosmetics na lip tint. Kasi long lasting ito. 149 pesos lang. Ayun, ito yung favorite shade ko sa lahat. Ito yung Chozzz. Yan. Yan, ito yung medyo pinky, peachy shade. Yes, ito yung lightest shade nila. Long lasting siya, lalo na sa cheeks. Sa cheeks, naglalash siya sa akin ng buong araw. Kasi, ako, syempre, working girl. I'm a working girl. Hindi ko na namomonitor yung itsura. Hindi ko na namomonitor yung itsura ko kung fresh pa ba ako or what. Kasi ang dami kong ginagawa sa office. Ganun, busy. So, ito, naglalash siya hanggang buong araw. Kasi napapansin ko na lang yung makeup ko kapag gabi na or pagka-uwi ko. Pag maghihilamos na ako, yung ganun ba, dun ko napapansin. So, ito, long lasting to. Hindi rin siya drying sa lips. Mura lang siya. Tapos, madali nyo lang makita yung Vice Cosmetics counter. Diba? Ang dami na nilang counters nationwide. Napansin ko lang talaga sa kanya, tulad nung napansin ko dun sa review video ko. Konti yung laman, pero naintindihan ko naman kasi nga isasara. At saka ito pala, take note lang, SKL, meron siyang ganyan sa gilid-gilid niya. Parang nagbubuo yung lip tint sa paligid nung rim. Ayun lang naman, nothing to worry about. Ako wala naman sa akin yun. Pangalawa, itong Fashion 21 Cheek Tint. Cheek tint lang to, pero pwede mo siya gamitin sa lips. Nakalagay lang sa kanya, cheek tint. Ito, huwag nyo minamaliit to. Maliit to, pero huwag nyo minamaliit to. Kasi,
long-lasting din siya. As in, long-lasting din siya. Para lang din siyang ito, naglala sila buong araw. Although sa lips, hindi masyado. Alam niyo yun, kasi itong mga tint na to, max na nila yung 4 to 5 hours. Kaya ang basihan ko lang ng longevity niya ay kung tumagal siya sa cheeks. Pero sa lips, parang understandable naman na yun na kain ng kain, ganun. Kain ng kain. Pero mas matagal naman to sa lips kaysa sa ibang tint. Ayun lang yung maano ko sa inyo. Long lasting pa rin siya kung i-compare niyo siya sa ibang tints pagdating sa lips. Pero sa cheeks talaga, pak na pak. Ayun, tapos ang daming beses ko na rin siya ginamit. Tapos parang ang konti pa lang na nabawa sa kanya, oh. Next one, ito yung Peri-Peri Glow Tints. Sugar Glow Tints. Ito. Ito yung ginamit ko ngayong araw na ito. At kung makikita nyo, mga alas 8 na ng gabi. Kanina ko pa ito nilagay ng 7:30 ng umaga. Hindi man kitang-kita, pero meron pa rin siya, besh. Diba? Ayun, yung sinasabi ko. At saka kasi pag nilagay mo to sa lip, ay sa cheeks mo, be, as in super duper glass skin. Kasi nga, glossy type siya. So, ilalagay ko siya ngayon para makita nyo lang yung effect mo talaga. At saka, creamy type to na lip tint. Hindi siya liquid type. Kaya, ang dali niya lang i-blend. Hindi mo kailangan ganunin yung face mo pabalik-balik. Besh, glass skin. Kasi nga, glossy type siya ng lip tint. Creamy, glossy type siya. Kaya, diba? Bongga. Ito talaga kung pang fresh-freshan lang din. Ito na kasi nga meron siyang glossy something na naiiwan sa cheeks mo. Kaya, mukhang fresh na fresh. Hindi pantay ang cheek tint ko. Pero anyway. Ayun, this is in the shade number 1. Ayan, nakuha ko to sa Caris. Maglalabas ako ng review video ko tungkol dito. Wait na lang kayo doon. And ilalagay ko rin yung link if ever na gusto nyo na mag-order. Ilalagay ko yung link sa description box. Lahat din ng details tungkol sa mga to, ilalagay ko doon yung price nila, etc. Sa lips, tulad nung iba, parang 4 to 5 hours lang din siya. Ganon. Moisturizing din siya sa lips kasi nga glossy type. Kasi creamy type, ganun. Yun kasi yung, that's the thing kasi with creamy type na mga lip tint. Moisturizing sila sa lips. Kaya mas gusto ko yung ganitong type kaysa sa liquid type. Honestly. Pero anyway, kung gusto nyo ng liquid type, andito tong dalawa. Diba, ganun. Binibigyan ko lang kayo ng options. Pero ito talagang top 5 ko sila. In no particular order tong mga ito. Parang ito lang yung top 5 ko. Pero hindi ako makapili sa kanila ng super top 1. Hindi ko sila ma-enumerate. Ayun, hindi ko sila ma-enumerate. Basta, ito yung top 5 sa akin sa lahat ng lip tints ko na in no particular order. Next one ay itong Sooperbeaute Lip and Cheek Rolly. I just wanna roll it with a janana. Anyway, ayun. This is in the shade Crush. Red siya na medyo orangey yung shade niya. Roller type siya, liquid type. So, ito yung isa pang type ng lip tint na moisturizing. Di siya drying sa akin. Kasi sa lahat ng tint ko, ito yung pinakamarami, 10 ml. Ito 7 ml, ito 3.5 ml. Ito nga nagtataka ko, 3.5. Ang laki-laki ng lalagyan, 3.5 ml lang yung laman. Pero ito, 10 ml. So, matagal mo to talaga maggamit. Unless, every 15 minutes ka naglalagay ng lip tint mo, besh, diba? Pero, ayun. Ito yung Crush. This is from Sooperbeaute. Meron silang online, meron silang physical stores, meron silang sa mga concept stores. So, ayun. Alam ko, ano lang din to eh. Under 150 pesos lang din to. Eto na! Hindi ko alam kung lip tint ba talaga to. Parang gusto ko siyang i-categorize sa liquid lipstick, pero sabi niya lip tint daw siya. Ito yung 3CE Style Nanda Velvet Lip Tint. Ayan. Alam niyo, ang ganda-ganda nito. Ito yung shade niya. Tsaka, totoong nagtitint siya sa lips. Hindi yung pagkatanggal ng cream type niya sa ibabaw, wala nang tint yung lips mo. Naiiwan yung tint sa lips mo. Ayun, long lasting. Hindi siya drying sa lips. That's a plus. Sobrang cloudy niya. Parang yung airy velvet ng Peri-Peri. Sobrang lambot. Talaga, sobrang lambot ng lips mo na parang mas gumaan pa yung lips mo kaysa sa normal na bigat ng lips. May ganun ba? Basta parang gumaan yung lips mo, ganun. So, that's all for my top 5 lip tints. Lalagay ko ulit sa description box lahat ng details tungkol dito sa mga ito. Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokan kagahan from me.
Don't forget to follow me on all my social media handles. Click the notification bell to be notified whenever I upload a new video. Thank you guys so much for watching this video. Thank you so much sa 200k na nag-subscribe sa akin. Thank you, and please don't forget to like this video if you like it. Thank you guys so much for watching this video, and I will see you on my next one. Bye!